Sa lahat ata na na-unbox ko, ito na ang pinakamasaya. Pagkat ito na rin ang pinakamasarap. Hello guys, I'm your Queen Oli, ang wina ng unboxing. Bilis-bilisan mo dyan, Ferdo, at pagkat naamoy ko na ang aking future na lalamuni. Alam ko at nararamdaman kong para sa akin naman to. Gantong-ganto ang amoy ng mga dog treat. OMG, I'm so excited. Bilisan mo na dyan, Ferdon. O, di ba tama ang hula ko? Ayan. Bubuksan na yan. Papatikimin na sa akin. Oh, parang nasa heaven lang. Sarap. Tigas matigas talaga. Pero masarap. Oops, malasa. Malasa siya. Uy, lasang baka. Parang kasing tibay lang ng mga kahoy ng inangat-ngat ko. Ano nitong ganito yung tigas ng nangat-ngat ko na paan ng upuan. Teka. Uy, ganun pa rin. Sarap pa rin. Ganito ang food kahit hanggang bukas tayo mag-unboxing for that.